Dahil taka, naudi taman na, Diyos ko, istorya tupo-tupo mga mitigog. Istorya, tupo-tupo. Sige, pumasa ka man, kada kita pangablao. Kablak man kuya, dagiti Family Milano, dito Rizal, Santiago City. Purok 7. Mrs. Milano, aglibot tayo nagkablaway, pagkaroy man jay. Sirok, ipandiling. Dalaki di ka nga pasagitan tayo ta. Hello mga kuya, para kayo sa manjay kantanga, di kanton malipatan. Sagot ko kinilalak, agyamanak, ni Dali Atoy, kuya. Wow. Kita amat. Nari ano tang pagpigyan tayo ito, tapos ito laki din ikan na timoriatic acid gel lotion ng gatangan. Ay, Napay? Di kanton malipatan. Wah, ngaro, dagiti pa Sirok, ako. ipandiling ko Dagto mga pangablaaw, kung na to ay, laimbang ka Domingo tayo amin, ka Aruba, ka namin nga matama, nga tungtong dito 97.7 Sweet Radio, kablaawa man, manan, kuya dyan, ako nga ni John Michael, dito Baluarte, agyaman na kuya June, NJM, request kumantay, tagapulot. Thank you very much ko na. Dapat may isa po, nagapok ni Rainier Ruiz, ijay mo lang po Maryland, USA ko na. One nga root, Kabsat Felix, mayat nga happy ti off-roading ngam nga gastos. Land Cruiser ni Congressman Tilugan ko. Only in USA. Can't believe I'm doing this early in my life. I should be doing this when I am retired. Apo ko no retired ka to, sa kanto ang patapataray dita, kapit-pitakan iti four-wheel ka, baka no, pati siya matukutukul. Isungay nga na ka, ubingan pa laang, ingana lang kapay lang nga i-repair, no dati matukutukul nga tultulang, tatati panahon, kas laki ni, apo mamit mo kumatay asawa ni Manang Amila, Mang Kepweng, ito'y bukagan proper, kakalpas na lang nga ng aba manan, iti off-road competition, di ka manuwa, nagapuan na nga lugar, iti lugar na, nagangatos sirok na, talaga mo, apo nga, kay ayo na, itagpatpatarahay, kada kiti tamtambak nga nangangato. It's called lifestyle ka na iso nga panay mo at trabaho tayo. Ay, very good. Kat dagiti pa apo ito mga pangablaaw. Kat basaan to ni Amak tanapan. Dijay basit nga balay. Kat naman nag-text kanya kung na to eh. Apo text kayo dito yung number kung nga personal kat agpapakamu kayo ta. Agpakamu kayo ta barbaro nga min. Awan iti contacts na. Kung na to eh. Good PM ading kaya't kuman nga kablaawan. Dagiti kakabsat ko di San Antonio, Ilagan City. Kantaan nyo man, tayo kanta nga tukmam, tayo sagot ko. Kunana, kat awamot, sino tayo ito mismo pasensan. Medyo follow up text kayo apo, tanong may bagag, naganyo kan nagan, kiti kakabsat yun. Hello, DJ. Bating ko nga si June Araneta na magbo-birthday ngayon. More blessings to come, ading happy birthday. It's me, guwapo ng Santiago. Apo, hana mo ngayon nagana, no sino tayo dyan? Karuba may kablao kami man dito yung Malini, Malvar, Tay Padua, Salvatierra, Malto, Bohol, kan Cappuccino family, Agyaman Akman, dito yung avid listener, awit, kung na naman kami, avid listener yung ading Jackie. Ay, good afternoon ka ading Jackie. Naimbag nga alda yung karuba, kung na naman nun. Kablawak man, tay inang kantatang ko dito balay, nga titingag. Tiya, madamang programa yo. Happy Valentine and belated karuba. Request ko man tayo madlaw ni babae siyak ni LC Techag Isabel. Agyaman na karuba. More power. Come on. More info, please reply. Aman na kita. Naimbag nga pangaldoyo kayo John at JM. Greet ko mga anak ko nga the CJ kan Ira pa ikanta man diya scooter. Ala kayo. Amunan. This message was sent through iConnect. Connect to friends kahit walang load, just text on iConnect. Ipatraw mo mayat ko mga kantaan yung maapo ta awa mo gayam iti load na tayo ta. Madeda. Anak na. Punta siya abroad sa dito eh. iConnect. Okay. Naimbang nga oras tayo amin ka-arubas. Kang runaan kada kayo, Idol Sir June. Kung na na LC Bergonia sa Jembo lang apo, Balasyo Tao. And Balasyo Tao. As of this moment, we have 29 listeners and 13 elsewhere iti abroad. Apo talaga amot nga. Yes. Umad-adu, iti kapagayam tayo nga maad-adi, kada kiti sonata Ilocano. And it's very timely. Dapat lang apo nga suportaran tayo iti Ilocano. Taadit to'y apo tinagapuan tayo nga puli nga kungkunada. Good PM June eh. Kuya JM, kabalaman ni Kuya Joseph. Kanading ko chomar nga gararamid tibaki. Wow. It's me, Jemalyn ng Arabiat. Request ko man jay, oo na, sige na. Kuna na ba? Ano jay, oo na, sige na? Adda kwada, agyaman ak ading. Who's that?
Hindi na mo ibagano sino nga ruda. Anyway, ate request ni Ading Adali. Ato yan, apo. Kadagiti di na kayat nga mga lipat, kadagiti ing-ingutan dati biyag, ading ganyong nga ruda, ito nga sonata. Sakit boy. Unato'y puso, uray awang katuwiran na itunggal aldaw, uray pa'y nutawenen, iti naglabasen, di muntukuran, amaripatan ka, ingatong paltanen. At kamiyak, timpay tuling mo nga ayat, na impaay mo apagbiyagan. Uray lumay sa tupayen, analamis habang tay, di muntuko na amalipatan ka, igatong paltanen. Di muntuko na amalipatan ka, ikatong paltanen. Kanayon na at dakaya, di pa'y tulin mo nga ayat, na impaay mo apyak biyagan. Uray may sampung ayaw mo kami. Analamis abangkay, di muntuko na amalipatan ka, ikatong paltanen. Di muntuko na amalipatan ka, ikatong paltanen. Ayan, good afternoon also to our friend Apo DJ US Laang kini Charity Llanes ket favorite song na kanuwala DJ di kanton malipatan ko na may sabay apong pangablaaw Manong June at JM na imbagal daw yung kalkalpas ubrak taagaw ita pay damdama pakablawak ko man ni bakit kong asawak nga baby ko nga ni Maria Arlene sa Jai Hong Kong agning dengag ita isuna ita nga madama I love you baby muwam ko na apong nag-sweet mo tan dahil di karuba yung agang nanayon Benzi ti kita man SGS Aviation Riyadh Saudi thank you and more power Kablaw mga kabsate, asawa nga birthday na itata ni Lilibeth Dichoso Kenshamat ni Darwin Dichoso. Wow, kita man ang nagpo sa baling kabangibang. Yeah. 31 dami na na. 31 na nga agdong. 31 listening. Thank you very much, Apo, for keeping us your background. Yeah. Kan, ako siyempre, Ilocano. Suporta ka nito Ilocano. Napay na kita pang ablaw dito. Kablak man tinabag nga balang ti 4 decade duo. Kana amin nga dingdingig ti programa ito ay Kablaaw. Sherwin de la Cruz palag dito Ranyag. Kita man lang. Kilala mo?
Ni Manong Bunga Nestor Soriano iti Rizal Puro 4 Santiago City daytoy kagawad nga agdama. Ano nagatidugan? Joke lang. Agyaman na kading ko, miss ko una ita programa yung nga makasibukar. Tiri na. Kapasalibukag ko. What's nga. makasibukar? Makasibukar. Ang sibuk kati masetas. Si Karuba. O, sibukar. Sibukar ti masitas ti karuba. Sibukar dahil. Pakito ko rin man jay ano? Kuya agay babaro yung kantang. Ay, di barbaro ang kantang agpati wurwur. Hindi ko kasi alam pamagat niya, kuya. Si Jovit Agoding. Actually, our new single. Ayan. Yeah, ako single ah. Single. Damdamata Single. kantaon. Nasa apapay unay. May sa... One. Apat ganta pa. Dati request na apo nga. Dati ko maagsisilpo nga Ilocano song ko na. Ako nagatidog. Ikanta man isuda iti pang 12 minutos na sonata. Nga medley nga kunada. Dahil tingar din na po. Para kita iso amin nga Ilocano. Dito nga dumdumngag. Mabalin nyo abot ito maadar. Mabalin nyo nga ipal. Siya kita kasangsango yung kano mo iti kapartner nyo. Kita radyo latan. Salayo. Salayo. Kung ano naka-headset kayo. Ipati wur-wur yun. Dahil ta ako. Dahil ako may isang Ilocano medley. Nagapo iti 4 kidubo. Jai katuday Kapulong at pumay payapay Sabong at ay simagaysay Bunga na meten tay kumitakitay Kumalang mabalin At balinap kumaasingsing Umayak may bisli-bisli Taramramay mo ading lumabalik Dengkem manang anyan anak pintas ka Maguyugoy rinak Semut may matangak Riga tukuk Ti pusok ket maawan Sikawan sa bali Nga ingat paglaywan Di ka kuwan at tuyay at mangikulbo Sisikat pagtuyusan day tuyirik na ken puso Tuyay at kuwan ang batid Agnanayon ang gatanan Sana baring-baring nataligid ngayon O naranyag abulan Un-undoy kuning-bingan Daytanas lagasilang mo Itakat ipaibang O naranyag abulan Sangsagit kulintingan Tuy nasin nga talubong kuling kakat silawan Tapnon jak mayawan Nuwing ka ng mapaplen Karin kaniyak nagkibusin Samsam itek ni patay O bulan kat aglulim Nang laylayan ni ayat Ikat ka din palasbanin Ununay ko darasen Maikit din Nagrigatin biyak ko Tiyak may isa Kan ka na yung laeng Nga si iniwakin ka Alangarudan biyak ko Di nakatbaybayan Tanang Pasko ngayon kalinga di kan lipatan Aasika biyak ko
ipanganak uli lang to'y puso tagin mo na ni ayat init mo lang jay nga tu isudat saksita ay weno biyak ko di nakadikawan maminsan pa'y biyak ko anang iride pag nagparang adagos taladawang kaniyak ibukbuk mo aruden tinirumi ayat tanan namek maminsan pa'y disangit ni ayat namisang narabii nasa ladya'y bulan nagregreg tilinaaw jay kamasetasan baru kungkut natuldekan pinilit mo aniluktan kapula ang tatintas mo apaniin na palan diyon una ng aldaw ikarin pa'y kaniyak amin tuwa bagbaru di kang dun mag-iim nayat idikwan nakakita kan natartaraking emtisyak binaybay ang nakun tenganay tidalan ay tigasan nagsabong keng iliw datu keng rigan awala ay mauray kong nga kaasing kaniyak nudila ang kalanong mabuy-buyak manipod pa'y sikat ay pigmanaw binil bilang putipet sa dinaldaw sa mapulo ketaluti mabilang itimayo simbang pagkabiyak kong ang siyang nilipat mo putigaw ken rabi'i analingdaw intanto at wakas natanaw agkanta ihijay baybay iti nalaos nagagarko nudunte kastuya tiyempo tugaw kanto dito'y takiyak ko jay baybay ket matmatanto sadyay aniyang naragsak sadyay awang iligan sadyay makalingay jay baybay ket nalinan at hari patuwen tanu liwayang mabalik nga iti apagdarek man ken manadael ken no manadael irubos na din to sumugling ket iti santak na akuri batengem nagmula ay asikanye kas tapi kayari
Sabong natay si magaysay, bunga na methen tay kumig na kitay. No kumalang pinyaka, purusan ka uray na ganus ka, takanen ka uray na ataka. Kit ito'y puso, palungin na ka. Apo ditang ratapo iti Ilocano Met by the 4 decade do apong tanda ni may release na po. Yan. Iraman tama dyan ti ipit at tawin extended play ng album takat.